Mga ka-Disciple, naranasan mo na ba yung nagulat ka sa ginawa ng Diyos? Yung lampas sa inaasahan mo kaya napatanong ka, ano kayang plano ng Diyos dito? Panahon na muli para ibahagi ko sa inyo ang mensaheng nagbibigay buhay mula sa Ebanghelyo ngayong araw, December 23, ikawalong araw ng simbang gabi. Ako po si Brother Rai, your digital disciple. Sa Ebanghelyo natin ngayon mula sa Luke 1:57-66, isinilang ang anak ni Zacarias at Elizabeth. Ayon sa kaugalian, dapat sana ay ipangalan ng bata sa ama, Zacarias. Pero iginiit ni Elizabeth, Juan ang kanyang pangalan. Nang sumang-ayon si Zacarias sa isinulat niyang Juan ang pangalan niya, biglang nagsalita muli ang kanyang bibig. At ang mga tao sa paligid ay napuno ng takot at pagtataka. Sinasabi nila, ano kaya ang magiging batang ito sapagkat kitang-kita na kasama niya ang kamay ng Diyos? Mga ka-Disciple, may mahalagang mensahe ang kapanganakan ni San Juan Bautista. Kapag sumunod tayo sa Diyos, kahit taliwas sa inaasahan ng iba, may binubuksan ng Diyos, katulad ng pagbukas ng bibig ni Zacarias. Minsan, ang pagkawala ng boses ni Zacarias ay simbolo rin ng atin. Nawawala ang lakas ng loob, nawawala ang tiwala, nawawala ang tapang magsabi ng kalooban ng Diyos. Pero kapag pinili nating sumunod kaysa sumabay, bumabalik ang ating tinig. Tinig ng papuri, tinig ng patotoo, tinig ng pananampalataya. Sa simbang gabi, tinatanong tayo ng Ebanghelyo, handa ba akong sundin ng Diyos kahit hindi ito popular? Handa ba akong tanggapin ang plano ng Diyos kahit iba sa plano ko? Mga ka-Disciple, sa ikawalong araw ng simbang gabi, ipaalala natin sa ating sarili, kapag ang Diyos ang sinusunod, ang kanyang biyaya ang nagsasalita. Kung may katahimikang pinagdadaanan ngayon, baka hinihintay ka lang ng Diyos na magtiwala muli at sa tamang oras, ibabalik niya ang iyong tinig. Ako po si Brother Rai, online for Christ, offline with purpose. God bless.